my channel. In today's video guys ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng YouTube channel at kung anong mga apps ay ituturo ko sa inyo step by step kung anong apps ang kailangan natin bago ka makagawa ng YouTube channel. So bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan pindutin ang subscribe button at huwag kalimutan i-click ang notification bell upang ma-notify po kayo bawat video na aking i-upload. So guys, tara simulan na natin. Una guys, kailangan gumawa ka muna ng Google account. Punta ka sa Google, i-click mo ang Google, and then add another account, create account, and for myself mong ipangalan sa yung love, joy. Yes. Then next, pila pa natin yung day na kung kailan ka pinanganak. Then next, pili lang tayo. Maglalagay ka ng yung password. Ayan, lagay ko na Philippines. Lagay nyo yung phone number nyo. And then next. And then scroll down. Agree. Ayan, may Google account na po tayo. Ngayon guys, punta tayo sa YouTube. Yan. May YouTube channel na kasi ako, kaya ayan ang nakalagay na profile. Ngayon, ilalagay lang natin yung ginawa natin na Google account. Iko-connect natin dito sa ating YouTube. So, pindutin yung profile. And then, switch account lang po natin. At ilalagay natin yung ating ginawang Google account. Ayan guys, nakakonect na dito sa taas. Susunod po natin gagawin ay mag-install tayo punta tayo sa Play Store. And then, mag-install po tayo ng YouTube Studio. At dahil meron na ako guys, i-open mo lamang siya. And then, ganun lamang po. I-connect lang din natin dito sa ating Google account. Pagka-connect po natin, pagka-sign up po natin, hindi ko pwedeng i-log out na ito. Pagka-login natin yung ating YouTube Studio, pagka-login natin,
babalik na po tayo sa YouTube. A-upload ng inyong video. Yan. Pindutin lamang dito sa baba ang positive and then mababasa nyo ang upload video. Halimbawa, gusto kong i-upload itong ginawa ko. Ito, pindutin mo lamang siya and then ipipindutin mo lamang itong create channel. Yan. Ayan. And then, lalagyan mo guys ng title ng iyong i-upload. Halimbawa, yung aking i-upload ay umulan ng yelo. Umulan ng ice sa Lebanon. And then, yung description po natin, yung pangalan natin, Lovejoy. Channel. And then, punta tayo sa, lagyan natin ang location. Halimbawa, Lebanon. Tapos, done. Pindutin natin. And then, mag-add po tayo ng playlist. Kailangan guys, pindutin natin lahat dyan. Dahil wala pa tayong playlist, magsusulat tayo pagkatapos natin ma-upload niya. Ayan, pag wala ka pang playlist, may mababasa kang you don't have any playlist. Kasi first time mo palang mag-upload. And then guys, pag na-set up mo na yan, pupunta ka sa dito sa taas, next. Yan. And then, pipindutin mo lamang dito. Pipindutin mo kung pangbata ba yan o hindi pwede sa pangbata yang i-upload mo. Ang napili natin is no, it's not made for kids. And then, ito din, i-click din natin, no, don't restrict my video to viewer over 18. Huwag mo daw i-strict yung video. And then, guys, upload. Next na upload. Yan. And then, guys, punta tayo naman sa Google Chrome. Kailangan naka-sign out ka din dito sa Google Chrome. Pag ka lamang sa Chrome, and then ipipindot mo lang yung youtube.com. Yan. And then, lalantad sa yung screen ang ganyan. Kailangan pindutin mo tong tatlong dot sa taas. And then, kailangan i-desktop site mo po siya. Pag napindot na po yan, kailangan pindutin mo yung profile. And then, check mo yung your channel. Yan. Makikita mo na guys, dito yung ginawa mong channel. Yan. Ganyan lamang po kasimple ang paglagay ng, ganyan lamang po kasimple ang paggawa ng YouTube channel. At kung may katanungan po kayo, i-comment lamang po sa baba ng aking video at sasagutin ko po sa susunod na aking vlog. Maraming salamat po. Paalam. Lamang kasimple guys, sundan nyo lamang step by step ang aking mga tutorial at matututo kayo. At kung may katanungan kayo, i-comment lamang po down, aking sasagutin sa susunod na aking video. Maraming salamat po. Paalam.